Maaga nang inanunsyo po ng lokal na pamahalaan ng Bautista ang ipatutupad na road closure at rerouting ng mga motorista kaugnay ng gaganaping fireworks display sa Enero 1 ng susunod na taon. Ayon sa anunsyo, ipatutupad ang pagsasara ng kalsada simula alas 12 ng tanghali hanggang alas 12 ng madaling araw sa nasabing petsa. Apektado ng road closure ang bahagi ng Magsaysay Avenue mula Bautista Public Market hanggang Palma Bridge. At may mga light vehicles din ng papayagan na maring dumaan sa Zamora Street bilang alternatibong ruta habang ang mga heavy vehicles naman ay idaraan sa barangay Polo-Polo palabas ng barangay Navatat. At nanawagan naman ang lokal na pamahalaan ng pangunawa at kooperasyon mula sa mga residente at motorista upang bigyang daan ang ligtas at maayos na taunang fireworks display sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.